So, hello guys! So, welcome back to my channel, Jhen Ordioso. So, ayan nga guys. This is Jhen Ordioso, your makeup vlogger for today. So, ngayon, hindi muna ako mag-looks. Kung napanood nyo yung looks ko guys, regarding this kilay, uling kilay challenge guys. So, kung nanood ka man ngayon sa aking vlog na ito, do it guys. Panoorin nyo yung video ko regarding this. Sobrang nakakatawa or mag-enjoy kayo guys. So ayan guys, before I start this video guys, please don't forget to subscribe my channel, click the like and the notification bell. So let's start! So hello guys, so this is Jhen again, your makeup vlogger. So ngayon guys, gagawa ako ng konting review regarding sa binili kong lip liner. Ayan. Guys, magbibigay lang ako ng quick review and swatches. This Everbilena na binili ko, both from my own pocket. Ayan guys, this is not sponsored. Hindi, ito guys, so nabili ko siya matte lip liner from Everbilena. So ayan siya, only twist twice to prevent breakage. So ayan siya guys. So meron naman siyang step dito. So this is only for 49 pesos. 49 pesos. Ang color guys nito is Fierce number 2 Fierce Red. So ayan guys. So hindi ko siya nabili lahat kasi alam nyo na, tipid much. So, ito lang muna. So, dahil wala pa nga akong lip liner, so ito yung napag-isipan kong binili at napapansin nyo guys, oh. At gusto kong sabihin guys na hindi muna pala akong makapag-looks. Kasi nga, my face is under recovery, under treatment, dahil nga nagka-allergy. So, ayan. So, after a month, siguro, sana wag naman nabutin ng months guys, kasi alam ko, excited na naman guys sa looks ko. So, ito nga guys. So, let's try it. So, I'll open this one. And, ayan. So, this is 49 pesos. Ayan. So, this at least Everbilena na siya. Fierce Red pala. Ayan guys. So, nakalagay Fierce. Ayan. Fierce Red. Nakalagay. So, Everbilena. This is 0.3 grams. So, ayan nga siya guys. So, let's try guys. Dahil wala pa talaga akong lip liner, so napag-isipan kong bumili nito kasi gigil na talaga akong bumili ng mag-makeup. Pero sabi ko hindi ako makapwedeng mag-makeup kasi nga dahil sa face ko guys. So ayan sobrang na-trigger sa makeup. So alam ko na next time dapat bago ka mag-makeup, tignan mo muna kung pwede ba yun sa'yo. Kung napapansin mo nangangati na yung mukha mo, itigil mo na, huwag nang make-up pa ng make-up. Kasi kailangan na rin ilagan ang ating health, ang ating face. Kasi this is our asset, diba? Charot. But this is your asset natin, ang face natin, diba? So, ayan nga, guys. So, I will try to like that, to swatch before I try ko sa aking lips, isa-swatch ko muna na tong Fierce Red na to guys. So, ayan siya guys. Oh, ayan, konti lang kasi panda maubos. So, parang may konting dark na may pagka-pink na. Parang ganun. So, itatry na natin siya guys dito sa aking lips. So, let's try it. Ganyan. Ganyan. So, ayan nga, guys. Ganyan ang mag-lip liner. Ang ganda niya, guys. So, parang wala lang siya. Wala lang akong naramdaman na bigat-bigat. Ganon. So, ganyan, guys. First time ko lang gumamit ng lip liner. Ayan. So, ang lip liner kasi lalo maganda siya pang shape ng lips nyo. Ganon. Tapos, para lalo pagkatulad sa akin guys kasi may mga dark nakasitang lips ko. Pero hindi po ako naninigarilyo. Disclaimer. Hindi po ako naninigarilyo. Talagang black lang talaga yung lips ko. Na over siguro sa lipstick. Hindi ako marte kasi akong tao. Charot. Kahit marte ako, mabait ako guys. Baka sabihin hindi ako mabait. Ayan. So, ayan. Yan ba mag-lip liner? So, first time ko lang kasi pag-aaralan ko pa for my next usage. Ayan. Ganyan, ha? Ala, lumagpas, guys. Ayan, baguhan. Baguhan lang. Ganyan.
Ang layo kasi ng salamin ko guys, hindi ko malapit. Ayan, ganyan. Sa gilid-gilid lang kasi hindi siya pwedeng. Pwede naman sa inyo, depends lang sa inyo guys. Kung wala na kayong lipstick, pwede nyo pang lipstick to. Ayan. Ayan, pwede pang lipstick, sabi ko sa inyo. Oh. Ayan siya guys. Ayan nga, matte nga siya guys, matte. So, dahil ganyan lang, tapos salagan ko siya ng lipstick. Nito try ako ng lipstick. So, ito yung lipstick na try ko. Ito yung Everbilena Matte Liquid Lipstick. So, ito siya. Everbilena din siya guys. So, ito try natin. This is brownish. Yung kanyang shade is Toast of New York. Toast of New York, huh? Ayan siya guys, diba? Parang may shape kasi yung lips nyo guys pag meron kayong lip liner. Ayan parang mas matawag dun. May tawag dun eh. Parang mas mag-shape, basta ganon. Basta ganon guys. So, ayan nga siya guys. So, sobrang nice niya. At saka, hindi ko nararamdaman na yung may pagka glossy or kasi matte pala siya. Yung parang mahirap siyang ibuka ganon. Hindi siya ganon. So, sobrang maganda. Ito ring lipstick niya. I love the lipstick from Everbilena guys. So, the best to. So, I love it. At sana kung gusto nyo bumili, this is only for 49 pesos. 49 pesos only. Bibili nyo sa mga store dyan. Sa Watson's, Canard, Pure Gold, Save More, meron to guys. So, ayan nga guys. So, that's all for today's guys. Sana nagustuhan nyo tong review ko na itong Everbilena Lipliner. Ayan. So, maganda siya. I wish I could buy the other color. I think parang dalawa lang kasi na color. So, itry ko kasi itong red lang. Kasi, wala lang. Gusto ko lang. Ayan. So, kasi I love red too. Ayan. So, ito siya guys. So, I love it. And that's all guys for today. At sana nagustuhan nyo to. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. So, before I end this, please don't forget to subscribe my channel, Jhen Ordioso. Click the like and the notification bell. So that's all for today. And pawis for more. Bye guys.